Masdan ninyong dumarating ang Panginoon na namumuno. Hawak niya ang kapangyarihan at pamamahala sa kaharian ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Amo. Ito ang climax ng ating pagdiriwang ng pagsilang sa Panginoon. Kasama ng 3 pantas o 3 hari na narito tayo upang sumamba sa anak ng Diyos na naging tao katulad natin. Ialay natin sa Kanya ang ating pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, sapagkat Siya ang kinikilala nating Hari at tagapagligtas. Aminin natin ang ating pagkukulang sa Panginoon. Sumama tayo sa pag-aamin ng ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoon natin Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Cristo,
Manalangin tayo. O Diyos, sa pamamatnubay ng tala, ay ipinahayag mo ngayon ang iyong bugtong na anak sa mga bansa. Ipagkaloob mo na kaming nakakakilala sa iyo sa pamamagitan ng pananampalataya ay makarating sana sa langit upang makita ka ng harap-harapan. Alang-alang kay Jesucristo, ang anak mo, Panginoon namin, na nabubuhay at naghahari, kasama mo at ng banal na Espiritu, magpasa walang hanggan. Amen. Maupo tayo. Ang liwanag na nagniningning ay walang iba kundi si Jesus, anak ng Diyos na tagapagligtas. Ito ang mabuting balita, sabi ni St. Paul sa second reading na batayan ng ating pananampalataya bilang Kristiyano. Pakinggan natin ang salita ng Diyos. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag na tulad ng araw. Nililiwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Mababalot ng dilim ang ibang mga bansa, ngunit ikaw ay liliwanagan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kaningningan. Sa ningning ng iyong taglay na liwanag, yaong mga bansa, 10 ng mga hari lalapit na kusa. Tumingin ka sa paligid at tignan mo ang nagaganap. Ang mga anak mo'y nagtitipon na upang umuwi. Ang mga lalaki magmumula sa malayo, ang mga babae kargang tila mga bata. Ang tanawing ito, kung iyong mamalas, ikaw ay sisigla. Sa iyong damdami, pawang kagalakan yaong madarama. Pagkat ang yaman iyong karagatay, iyong matatamo, at ang kayamanan ng maraming bansa ay makakamtan mo. Maraming pangkat na nakasakay sa kamelyo ang darating mula sa Madian at Efa. At sa Seba na may darating silang may taglay na mga ginto at kamanyang. Ihahayag ng mga tao ang magandang balita tungkol sa ginawa ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin. Poon, maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Poon, maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Turuan mo, yaong haring humatol ng katuwiran, sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan, upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Poon, maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Yaong buhay na matwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya, at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates, sa daigdig ay kakalat. Poon, maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob, ihahain din sa kanya, pati yaong mga hari ng Arabia at Ethiopia, may mga kaloob ding taglay nilang alaala. Ang lahat ng mga hari gagalang sa harap niya, mga bansay magpupurit, maglilingkod sa tuwina. Poon, maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Kanya namang ililigtas ang sino mang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao, siya'y lubhang nahahabag sa kanilang tumutulong, upang sila ay maligtas.
Poon, maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, marahil naman nabalitaan na ninyong dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay ipinagkatiwala niya sa akin ang tungkuling ito para sa inyong kapakinabangan. Ipinahayag niya sa akin ng Diyos ang kanyang lihim na panukala. Ang hiwagang ito'y hindi ipinaalam sa mga tao noong mga nakaraang panahon, ngunit inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sa kanyang mga banal na apostol at mga propeta. At ito ang lihim. Sa pamamagitan ng mabuting balita, ang mga Hentil, tulad din ng mga Hudyo, ay may bahagi sa mga pagpapalang mula sa Diyos. Mga bahagi rin sila ng iisang katawan at kahati sa pangako ng Diyos dahil kay Kristo Jesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, ang talay aming nakita, kaya't kami nagsipunta upang sa poon sumamba. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem ng Judea noong kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silangan at nagtanong-tanong sila doon, nasaan ipinanganak ang hari ng mga Hudiyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya. Nang mabalitan ito ni Haring Herodes, siya ay naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng mga punong saserdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. Tugon nila, sa Bethlehem po ng Judea, sapagkat sinulat ng propeta, O ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay hindi nga huli sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel. Nang mabatid nito, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at itinanong kung kailan lumitaw ang tala. At pinalakad niya sila patungong Bethlehem. Matapos pagbilinan ng ganito, humayo kayo at inyong hanapin ng mabuti ang sanggol na ito. Kapag inyong matagpuan, ibalita ninyo agad sa akin
upang ako rin ay makasamba sa Kanya. At lumakad na nga ang mga pantas. Muli nilang nakita muli silang pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan hanggang sa sumapit sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Gayon na lamang ang galak ng mga pantas nang makita ang tala. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng kanyang ina na si Maria. Lumapit sila at nagpatirapa. Sinamba ang bata, binuksan ang kanilang mga sisidlan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, kamanyang at mira. Nang sila'y pabalik na, sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na huwag silang bumalik kay Haring Herodes. Kaya nag-iba na sila ng daan pauwi. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Nakita namin ang kanyang tala, ang kanyang bituin sa silangan. Kaya pumarito kami upang sumamba sa kanya. Sabi ng mga pantas, mga hari na galing sa mga bayang silangan ng Israel. Mga kapatid, nandito tayo na sumamba rin sa tagapagligtas na ito. Nakita mo ba ang kanyang bituin? Kaya pumarito ka? Did you come here because you saw the star that revealed the coming of the Savior? Ano ba sagot mo? Nakita mo ba ang bituin? Bakit ka nandito? Ha? Nakita mo ang bituin, hindi sa iyong mata, kundi dahil sa iyong pananampalataya. Kung pinatnubay ng Diyos ang mga pantas na galing silangan, at yan ang dahilan kung bakit lumapit sila kay Jesus, mga kapatid, tayo ay binigyan din ng pamatnubay ng Diyos na makilala ang kanyang anak. Kaya nandito tayo na sasamba sa Kanya. Are you ready to worship the Lord as sincerely as the wise men from the East? Sana hindi tayo matulad kay Herodes. Itong Herodes sa ating ebanghelyo ngayon ay nagkukunyari pa. Gusto ko rin sumamba sa kanya. Ngunit ang balak pala ni Herodes ay upang sirain, patayin itong sanggol na isinilang sa Bethlehem. Let us come and worship the Lord sincerely. Let us not be half-hearted. Let our motive be clear and sincere. We come to worship Him because we recognize Him as the Son of God who can save us. May dala ka bang ginto? Wala. May dala ka bang kamanyang? O frankincense? Ikaw, siguro, may dala kang handog para sa Panginoon. Wala. Of course, karapat-dapat lamang na kung sumamba tayo sa Panginoon, hindi niya kailangan ang ginto. He does not need gold, frankincense, or myrrh. Ang gusto niyang ialay mo ay walang iba, kundi ang puso mo. Handa mo bang ihandog ang puso mo sa Panginoon? Bakit binigay mo na sa boyfriend mo ang puso mo Ha? Higit sa lahat, sa Diyos natin ialay ang ating puso't kaluluwa. Yung mga choir, anong ihahandog nyo sa Panginoon? Yung boses lamang ninyo? Huwag. Isama nyo yung puso at kaluluwa nyo sa pag-awit nyo upang mabuo ang ating pagsasamba sa Kanya. Sana, mga kapatid,
Sumunod tayo sa pamamatnubay na ating pananampalataya. Higit sa lahat, hanapin natin ang Panginoon. Above all, we must seek our Lord and Savior, Jesus Christ, so that we may come to know Him more and more. For by knowing Him, we will love Him. And if we love Him, we will serve Him. Sana from year to year ay maging totoo, mapatunay ang ating pananampalataya, ang ating pagmamahal, at ang ating paglilingkod higit sa lahat sa Diyos. Yan ang alay natin sa anak ng Diyos na isinilang sa Bethlehem. Sa kanyang paraan ay matanggap din natin sa Kanya ang biyaya ng tunay na karunungan, ang buong pagmamahal, at ang kaligtasan. Amen. Tumayo tayo. Baguhin natin ang ating pananampalataya sapagkat ang pananampalataya natin ang mamamatnubay sa atin na matagpuan ang kaligtasan kay Jesus. Tayong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpagkasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Inahasa natin na magpakita sa atin ang Panginoon puno ng kanyang kaharian ng Diyos. Ipagdasal natin na sana mas lumiwanag pa dahil sa pananampalataya ang ating pagkakilala sa Kanya at pagsusunod sa Kanya. Anong itugon natin sa bawat panalangin? Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang banal na simbahan naway maging talang gumagabay sa mga pusong nagnanais makapiling ang Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Kalingain nawa ng mga pinuno ng mga bansa, ang mga migrante, refugees, at lahat na nangangailangan ng tulong. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Matagpuan nawa ng mga kabataan ang liwanag ni Kristo sa kanilang pang-araw-araw na buhay at maibahagi rin nawa nila ito sa kanilang kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Magsumikap nawa ang bawat Kristiyano, bagamat magkakaiba ng simbahang kinabibilangan, na magkaisa, magmahalan at magtulungan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Natin ipanalangin ang ating mga kahilingan at pangangailangan ng ating mga pamilya, ang ating parokya. Sana sa taong ito, mapalalim pa ang ating pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa Diyos at sa isa't isa. Ama naming puno ng kalwalhatian, isugo mo sa amin ang iyong banal na Espiritu upang mapatatag pa ang aming pananampalataya na siyang mamamatnubay sa amin, sa aming pagsusunod kay Hesukristo, anak mo na takapagligtas magpakailanman. Amen. Amen.
of your goodness, we have this wine to offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Be pleased with us, O Lord, and accept the sacrifice which we offer you with humble and contrite heart. Tumayo tayo mga kapatid. Ipanalangin natin na sana ang mga handog natin kasama ang sakripisyo ni Jesus ay maging katanggap-tanggap at kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong makamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. O Panginoon, magiliw mong tunghayan ang mga alay ng iyong bayang hinirang. Hindi ginto, insyenso o mira ang inihahandog namin dito, kundi si Jesucristo mismo na nakalarawan sa sakramentong ito. Siya ang inihandog at ibinibigay na pagkain sa aming mga kaluluwa. Nabubuhay siya't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling na magpasalamat kaming lagi sa iyo. O Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, sapagkat nang nagkatawang tao ang anak mong bugtong at nagpakita sa mga tao, ibinalik mo kami sa dating kalagayan nung una pa, sa bisa ng liwanag ng kanyang walang hanggang kalikasan. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kabutihan. Hosanna in the highest. Umpisa natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo ng taus-puso sa diwa ng pagsasamba at sakripisyo ni Jesus. Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na naparirito sa ngalan mo. Siya ang salitang nagbibigay sa amin ng kaligtasan. Siya ang tulong na iniabot mo sa aming makasalanan. Siya lamang ang landas tungo sa iyong kapayapaan. Diyos naming Ama, nalayo kami sa iyo dahil sa aming mga kasalanan. Ngunit ibinabalik mo rin kami sa pamamagitan ng iyong anak. Hinayaan mo siyang mag-alay ng buhay sa krus upang muli kaming makabalik sa iyo at matuklasan namin ang daan ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya nga ipinagdiriwang namin ang muling pagkakasundo na nakamit ni Kristo para sa amin. Marapatin mo, Ama, na basbasan ang aming mga alay
sa pamamagitan ng iyong Espiritu habang tinutupad namin ang atas ng iyong anak. Noong hapunan, bago siya namatay para sa amin, kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Hinati-hati niya ang tinapay, ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad at sinabi niya, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli niyang pinasalamatan ang iyong kabutihan, O Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi niya, tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. O blood and water, that gush forth the heart of Jesus as a fount of mercy for us. We trust in you. Tumayo tayo at tugunan natin ang hiwagang ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y gumangiting. Panginoon namin Diyos, inihabilin sa amin ng iyong anak ang dakilang sakramentong ito ng kanyang pag-ibig. Ipinagdiriwang namin dito ang alaala ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. At inihahain namin sa iyo ang biyayang bigay mo sa amin, ang alay ng muling pagkakasunduan. Kaya isinasamo namin sa iyo, O Amang Banal, natanggapin mo sana kami kasama ni Jesucristong anak mo. Punuin mo kami ng kanyang banal na Espiritu sa aming pakikibahagi sa salo-salong ito. Pawiin nawa niya ang lahat ng aming di pagkakasunduan. Papag-isahin nawa kami ng Espiritong ito kasama ng aming Santo Papa na si Pope Francis, ng aming Arsobispo na si Florentino, at lahat ng mga naglilingkod sa bayan mong banal. Ama, marapatin mo na ang iyong bayang hinirang ay maging tanda ng pagkakaisa at kasangkapan ng iyong kapayapaan sa buong sandaigdigan. Tinipon mo kami dito sa hapag mo upang kaisa ng mahal na Birhen Maria kasama ang mga banal sa bagong sansinukob na magtatanggal ng kaganapan ng iyong kapayapaan. Tipunin mo sana ang lahat ng lahi at wika upang makibahagi sa salo-salong walang hanggan kasama ni Jesucristo ang aming Panginoon. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan kasama ng banal na Espiritu, magpasa walang hanggan.
naging maliit na sanggol ang anak ng Diyos upang sa kanyang pagiging tao katulad natin, tayo ay mapabilang sa mga anak ng Diyos. Manalangin tayo, sama natin sa langit, katulad na itinuro ni Jesus sa atin. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa tulong ng iyong awa. Sana maligtas kami sa kasalanan sa lahat ng ligalig at kapamakan. Samantalang iniintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. O Panginoong Jesus, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan. Ang ipagkakaloob ko sa inyo, hindi katulad ng kapayapaan ng mundo. Huwag mo sanang isaalang-alang ang aming mga kasalanan, kundi ang pananampalataya ng bayan mong hinirang. At pagkalooban mo kami ng tunay na kapayapaan at pagkakaisa, na ikasisiya ng iyong kalooban na bubuhay ka at naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Jesus ay sumainyo lahat. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa, lalong-lalo na sa kapamilya natin dito, ang kapayapaan na galing kay Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Bakit ka nakasama ko?
gaudente, in saecula saeculorum. O Iesu, vivens in Maria, veni et vive, families tuis, dominare omni adverse potestati, in spiritu tuo ad gloriam paltatis. Narito si Jesus, anak ng Diyos na sinasamba natin bilang tagapagligtas. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Jesus ang magdulot nawa sa atin sa Kanyang buhay na walang hanggan. Amen. Ang katawan ni Kristo. Katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Wala na.
Sabi ng mga pantas, nakita namin ang tala sa silanganan at naparito kami na may dalang mga handog upang sumamba sa Panginoon. Pagkatapos ng final blessing, baka gusto nyo muling halikan ang sanggol na ialok sa atin ng 3 hari. Palakpakan natin ang 3 hari. Medyo gwapo ngayon ang mga 3 hari nitong taon, ano? Palakpakan natin sila. Tumayo tayo at manalangin. O Panginoon, hinihiling namin, lagi sana kaming patnubayan ng liwanag na makalangit, yayamang may kaugnayan sa amin. Ang misteryong ito, naway mabatid namin ito ng lubusan upang pakinabangan namin sa aming pamumuhay. Alang-alang kay Jesucristo, naming Panginoon. Amen. Lumapit kayo dito, mga 3 hari. Dala ang sanggol. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Sana pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos nitong taong 2019 sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Batiin natin ang mahal na Birhen Maria. Aba, Ginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipagpatuloy natin ang ating pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.